Chapter 47. Pagkatapos ng nangyari ay bumalik na kami sa tent. Patay mali siya na lamang ako kahit na ang pinakamainit na buga ng katimugang hangin ay walang binatbat sa aking leeg at dibdib na pinag-ukitan ng mga buntong hininga ni Gab. Still, Gab proceeded with the business in superiority. He was looking at me every 5 seconds like I might disappear. His eyes though turning cold and lifeless every glance. Nanatili akong mulat at pinipiling maging ignorante sa kanyang mga tingin. I once again busied myself with my phone. Gabi na rin nang makauwi kami sa kanya-kanyang mga bahay. Sa mga sumunod na araw ay ganoon ang ginagawa naming magpipinsan. Nakasunod kami kay Arjun tungkol sa proyekto at sa kanyang mga desisyon. Ang isa ko pang pakay ay obserbahan kung ano ang susunod na mga mangyayari. It's been days since my incident with Gab and he'd been resilient. Ang mga tingin niyang binabato sa akin ay nananakit at nang-aakusa. Pinapakitang nasaktan ko talaga ang kanyang damdamin. Minsan ay gusto ko na lamang itong kumprontahin, sabing wala akong pakialam kung nasaktan ko siya, ngunit mas pinipili kong ignorahin na lamang ang kanyang pettiness. It was a shady morning today and I was finished. I am done with my morning jog. Nilapag ko ang aking water bottle sa counter at saka nagsimulang tanggalin ang sintas ng aking puting sapatos. Ang aking side braid ay dumudungaw sa aking pisngi kaya naman tinatabig ko yun. My phone beeped on my armband. It was Sian saying his good mornings. Umakyat na muna ako sa kwarto upang mag-shower. I wore a white racerback and pambahay na shorts. Bumaba ako pagkatapos mag-shower at habang kumakain ng salad ay nag-request na naman itong makipag-FaceTime na aking inaprobahan. Hi Chris! Miss me? His flashing smile beamed at me. Umikot ang aking mga mata. What? Hawak ko ng isang kamay ang iPhone habang ang kabila naman ay ang tinidor na pangsubo. Matama ko siyang tinitingnan sa screen. Tila ba kagigising lang din nito. Nakauwi na yan dito galing Manila. No? That's okay, I guess. Sian pouted at the screen and looked really sad. What's the problem? Sabi ko habang pinagmamasdan ng kanyang paligid. Nasa kama pa rin siya at saka gulo-gulo ang buhok. Tumagilid ang aking ulo. You're not replying again, Chris. He grinned lazily at me and put an arm behind his head. Bumaba ng kaunti ang kanyang kumot and I saw that he's half naked. Well, if you put it that way, I'm busy. I paused dahil nagbaba ako ng tingin sa aking bowl. Well, busy eating. Ouch! Really, Chris? Pinagpalit mo ako sa food? Food is necessary, unlike men. Ngisi ko habang patuloy na sumusubo ng pipino. Hey! If it weren't for men, we will have zero population. No legacies, no next generation. I'm important too, more than your poor excuse of a breakfast. Bakit? Lalaki ba ang nanganganak? Humahalakhak ako ng mahina, ngunit nagmura si Sian. Umiling na lamang siya sa akin dahil napatawa na niya ako at nakangisi na rin siya. Silly boy. Fine, you win. So tell me, how was your day yesterday? Well, will something entertain me again? Ngisi ni Sian. This was becoming his hobby. He likes asking me about how everything went, kumikintab ang kanyang mata kapag nagkukwento na ako. It all started ever since Arjun's project. Hindi ko naman kinukwento kay Sian ang aking kaso, ngunit yun ang mga parteng hassle, ngunit nakakatuwa lang. He enjoys it every time. Pagkatapos kong magkwento ay tumayo na ako para ilagay ang mga pinagamitan sa sink. Chris, are you going to leave me na? Ngawa ng isang Sian sa loob ng aking cellphone. Ano ka ba? Ilalagay ko lang ito sa lababo. Stupid. Nagtungo na ako ulit sa cellphone but chinek ko muna ang oras. Ito ang kalimitang panahon na nagte-text na si Arjun kung may lakad ba kami. Lumagpas na yun ang oras so I shrugged. Lazy day then. It's crazy me time day. And finally free of the world's illness. And where are you going now? Where are you taking me? Bathroom, please! Ngumisinang kay sa masisiyan kaya naman halos hampasin ko ang screen.
I showed him the view of our estate outside so he'll know that this was far from bathroom. Kumuwi ako sa aming mga tauhan na bumabati sa akin. Tinapat ko sa aking mukha ang screen. You should get up, Sian. It's getting late already at saka maglilinis ako ng kotse. Sabi ko habang patungo na sa aking kotse. Pinalabas ko na yan mula sa garahe dahil dito talaga ako naglilinis. Baka kasi matalsikan yung ibang nakaparada. Oh, hi Nanang Telma. Nanang, ayaw akong kausapin ng alaga niyo. Sian waved at my back and there I saw Nanang Telma. Napanguso ako sa kanya at umiling ngunit kumaway ito kaagad kay Sian. Madaya dahil magkakilala na yung dalawa. Pati si Papa ay kanyang barkada na rin, sip-sip. Nako, bakit ayaw mo naman kausapin itong poging binata? Ang pogi-pogi Tinampal ako ni Nanang Telma sa balikat at saka ngumisi sa screen. Umikot ang aking mga mata at tumango. Sian was cheering in my phone, his fist pumping up and down in the air like he'd won the lottery. Nanalo siya dahil kinutsaba niya si Nanang Telma. Umalis na rin ang matanda pagkatapos akong tanungin kung nag-almusal na ba ako. I hate you. Do you know that? Biro ko rito habang pinupwesto ang aking phone sa hindi matatalsikan ng tubig. Kumaway ako sa kanya kung sakaling nakikita niya pa ba ako. Yes, I do. Now start car washing! He exclaimed like a little boy about to open his presents. Namura ko ito ng ilang beses habang binabasa ng hose ang aking pulang sasakyan. Sian wasn't a bit quiet the whole time but I was enjoying my time. Kawawa naman itong sasakyan ko dahil kung hindi kay Arjun ang gamit ay kanya-kanya kami. Puros alikabok at putik na. Well, being at the front of our house gave me a majestic view of this huge estate. The sun was pouring down his happy sentiments on our oldest pine trees down to Nanang Telma's newly planted seeds. Different types of bricks formed as our driveway and it stretched until I could see no more. Bukod sa aking santuaryo sa pool, naririto naman ang isang ribulto ng kasaganaan. This was the second grandest view from our estate, and the first one was from the highest wing. From up there, I could see our great walls. Naging busy ako sa pagmumultitasking kaya naman napatalon ng kalabitin ako ni Ingrid kasama ng isa pa naming tauhan. Bago pa man siya makapagsalita ay kumunot ang aking noo sa dalawang kotseng paparating. Si Papa ba yan? Sumingkit ang aking mga mata sa itim at puting kotse. Alam kong yung puting SUV ay kay Arjun. Surely, I'd know if it's Papa's car but this one was foreign. Naku, hindi po, Ma'am Chris. Yun nga ho ang pinunta ko rito. Bibisita raw ang pinsan niyong si Arjun, ani Ingrid sabay duro sa pumaradang sasakyan. Arjun's white SUV was the first one to drop the engine. I was right when he came into view through the driver's seat. Beth and Romina got off the car next. Good morning, Chris! Kumaway kaagad si Arjun sa akin ngunit kinunutan ko ito ng noo. Sinenyasan ko ang iilang mga tauhan ngunit umiling sila. Ibig sabihin nun ay hindi yan si Papa. Bago pa man ako makalapit sa aking mga pinsan ay bumaba na ang dalawang matangkad na lalaki mula sa nasabing sasakyan. Mula sa aking kinatatayuan ay nakilala ko na kaagad ang bibihirang tindig na dala ng dalawang ito. Ngunit ang aking mga mata ay nakasentro lamang sa isa. You got to be fucking kidding me. Chris, is there a problem? Kung hindi pa sumali si Sian ay baka nalimutan ko na ang iPhone. Nothing, bye. Iling ko sa kanya tsaka sinarado ang FaceTime kahit na magrereklamo pa lamang siya. Arjun jogged towards me and pointed towards Beth and Romina and Jerome and Gab. His happy bubble was once again resurfacing but I couldn't keep it in me. Sinipat ko si Gab na nakapamulsa habang nag-iintay. Nakasuot ito ng puting button-down shirt at jeans. It perfectly displayed how his strained muscles flex every time he shifts. Even with his aviators, nakikilala ko pa rin ang paninipat nito sa akin at sa aking kausap. What the hell is this, Arjun? Please explain it to me carefully or so I will make sure this project goes down effective immediately. Nanggagalaiti kong sabi ng harapin ko ang aking pinsan. Jeez, yeah, magpapaliwanag naman ako. Don't get your knickers in a twist, depensa niya sa akin. Oh, don't fuck with me. Right.
He cleared his throat and began explaining. Humalukip-kip ako at sinipat sina Beth at Romina na paparating. As per Arjun's request that this project must only be revealed if halfway done already, Tito Bernard went home immediately for emergency reasons. Ani ay muntik na siyang kisahin tungkol sa project kaya naman minabuti na lamang niyang dito dalhin dahil alam niyang wala pa si Papa o si Kuya Vic. Pero kahit na, for crying out loud, Arjun, marami pang ibang restaurant dyan sa tabi-tabi at hindi itong bahay namin ang gagawin mong meeting place. Is your brain really that small? You couldn't inform me? I hissed at him. We already texted you and we tried calling you but you wouldn't answer. Salo naman ni Beth dito sa lalaki. Sinamaan ko yun ng tingin. Sumingkit ng aking mga mata sa kanya at sininyas si Gab. Nagkibit balikat lamang siya tsaka pinakita ang kanyang call logs na wala naman ako pakialam. Bahagyang tumaas ang aking gilid ng labi. Nakagad ding nawala. Si Romina sa kanyang tabi ay masama ang timpla ng mukha. And I really panic. Like a panic attack and I didn't know what to do. I figured you would know so I drove here. Dagdag ni Arjun. Nilamukos ko ang aking palad sa harapan ng kanyang mukha upang pakita ang aking disgusto. Pinilit ko siyang ibahin na lamang ang lugar ngunit anya'y pangatlo na yung paglilipat. Una sa kanyang bahay, pangalawa ay dito sa amin. So, nahihiya ka sa kanila at sa akin hindi ka nahihiya. Matama kong sabi. Ngumisi lamang si Arjun sa akin at saka tumungo na kina Jerome at Gab. Nagtama na naman ang aming tingin. Kumunot ang kanyang noo lalo na sa aking turso. I looked down at it and saw that my clothes were drenched waist down. Nakabakat ang aking tiyan at pusod sa puting loose na razorback na aking suot. What do you expect from car washing? Natuyo ako kahit na ang ginagawa ko ay nagtatampisaw sa tubig. Puros mura ang laman ng aking isip at bibig nang damputin ang cellphone. Tama ang sinabi ni Beth na sinubukan nga nila akong i-contact. Napamura na naman ako. It's because you guys informed me late. I assumed we're not going, I said to Beth, not a bit assumed. Nagmarcha na ako patungo sa loob. Si Ingrid ay nasa aking tabi at kung ano-anong pag-aasikaso ang gustong gawin. Serve cyanide in arsenic. Napipik akong sigaw dito at napatigil naman siya. Kinalma ko ang sarili. Napuno talaga ako kay Arjun na sa pagkakataong ito. Just as I was about to ascend the stairs towards the inside, I heard a wolf's whistle. Oh man, I'd say 10 over 10. Damn! Jerome whistled again as he checked me out. Napahinto ako sa aking mga pagkakbang at hinarap ang lalaking ito. Nagdidikit na ang aking dalawang kilay dahil sa patong-patong ng aking pagkainis. Umigting ang aking panga. Nawala ang ngisi sa mukha ni Jerome ngunit bago pa man ito dumepensa ay nakaranas na siya sa kapatid. Pinadilatan ito kaagad ni Gab at binira ng isa sa tagiliran. Tumingin ito sa aking suot at muling ibinalik ang galit na mukha at mata kay Jerome. Ah, shit. I didn't do anything. Pinuri ko lang eh. Nguso ni Jerome sa akin, ang mga matay kumikislap. Shut the fuck up. Mariing mura ni Gab habang patuloy akong sinisipat. His eyes darted towards my airy, bare skin and he clearly showed annoyance. Humigpit lamang ang kanyang panganang pagmasdan ng aking itsura. I bit my lips and raised my brows to show that I didn't care. Inirapan ako nito. Huh! As if Gab wasn't satisfied. His large hand grabbed the back of Jerome's neck in the tight grip. Matalim at matigas ang kanyang mga ingles na binitawan sa kapatid. Nang mapaubos si Jerome ay umakyat na ako. Kinapa ko ang aking batok dahil tumataas ang aking mga balahibo doon sa nakakamatay na mga tingin ni Gab. Napamura ako sa hangin. I showered again for the second time this morning. Releasing a shaky breath, I rested my palm on the wall as I tilted my head towards the shower head. Para bang isa akong estupidang diwata na nilulusob sa kanyang sariling kaharian. Walang magagawa kung hindi depensahan ang kanyang tirahan laban sa mga mabangis na kaaway. Dito pa sa sarili kong pamamahay ako payuyukuin ng lalaking yun. I wore a baby pink halter crop top and white shorts. My silk robe was trailing behind like a cape as I go down our grand staircase. All of them were looking up at me, waiting for me to reach them at the bottom.
Tumabi kaagad ako kila Beth pagkatapos kuhanin ni Ingrid ang aking robe. Sinuklay ko ang buhok gamit ang mga daliri. I owe you one, cuz. Arjun smirked at me and put an arm around my shoulder. Mariin ang pagtikim ni Gab nang iangat ko ang tingin dito ay nakaguhit ang inis sa kanyang mabangis na mukha. That made Arjun clasp his hands together as he led the way towards our garden. Pinaayos ko na kasi yun habang naliligo ako. I raised my eyebrows and more knots formed on her wide forehead. Sa kalituhan ay napahinto ako sa paglalakad. Kaagad na nabonggo ang aking likuran sa isang matigas na pader, ngunit nang lingunin ko ito, ang kunot noong si Gab ang nakababa ang tingin sa akin. I swore under my breath for I'm walking around barefooted. Wala akong panablang tingin sa kanya dahil isa siyang 6-footer. Gab glowered down at me, his wide chest going stiff. His eyes landed on my torso once again, and this time it wasn't drenched in bubbles and soap anymore. It's bare. Watch it, Chris. Iling nito sa akin na tila ba nawawala na ng pasensya. My face turned grim as I resumed walking. Gab was still behind me as we reached the tables. Naupo ako sa pagitna ni Romina at Beth sa parehong nakaismid kay Gab. Arjun started talking serious and business took place like the last time. Jerome, the spokesperson of his eagle-eyed brother, explained more about the topography of the property as well as the utility companies and network services. Pinaglalaroan ko ang straw ng aking juice habang si Romina ay nakasimangot na nakikinig at si Beth ay nagmamasid lang. I crossed one leg over the other and saw that my shorts hike up. Inadjust ko yun pababa at muling pinaglaruan ang aking straw. Gab clicked his tongue in irritation so I looked at him. Out of severe boredom, I dragged one of my long claws on my jawline. I cocked my head on one side. Ang kanyang mga braso patungong balikat ay kitang-kita ko ang paninigas sa ilalim ng kanyang button-down shirt. Etong mga nakabakat na bahagi ay napupuwersa sa galit kaya tumitigas habang mabagsik akong tinitingnan. Habang tinitingnan ang kanyang mga triceps ay nanghihina ako kaagad. Kayang-kaya akong durugin ng mga yan sa isang hawakan lamang. Sinipat ko ang aking maliit na bewang at braso. Kawawa ang manipis kong katawan sa kanya na kayang gumawa ng dahas. Gab's cruel expression was replaced by intense questioning in his eyes. Naguguluhan itong sinusulyapan ako. Binabaliwala na ang diskusyon sa aming gitna. He looked lost now. I dragged my eyes away from his. The longing that was written there was so vivid, I could feel my heart clench. Punong-puno ng emosyon ang kanyang mga mata at kahit na taon na ang lumipas ay masugid pa rin itong nag-aabang sa aking hindi darating na pagbabalik. Knots formed on my forehead as I once again tried to join the discussion, ignoring the hopeful looks of Gab was giving. Was there any possible adjacent property next to ours? Romina butted in and we all looked at her. Nang makita ko ang mga tinging binibigay ni Beth ay mas lalo akong kumunot ng noo. Our Bethlehem was too smart for her own good. That'll be inevitable. But the setbacks are big. It'll accommodate your building's footprints immensely, so you don't need to worry, Jerome replied and proudly grinned. Of course, it will be big. The numbers will be providing almost exceeding my phone number. So, when can I get it? Your phone number? Nagkatinginan kaming tatlo. Napaawang ang aking bibig kay Jerome at tinaasan ito ng kilay. You won't, I firmly dictated. Looking cautious at Gab, no one should touch any of my cousins from their bloodline. Romina grinned at me and showed her fangs at Jerome. Ito pa ang isang malanding lalaki. You heard my cousin. Back off, pretty boy. Anya at napaawang ang bibig ni Jerome. Namula ang mukha nito sabay tingin sa kapatid. Tila ba nang hihingi ng tulong? I bet no one asked for your digits then. You're a pretty face but that wouldn't catch you a lot of guys. Your bossy-ass attitude is a turn-off, honey. Sabi niya. Bakit ka tingin ng tingin sa akin? I wouldn't call that a turn-off since you're so turned on, Mr. Damiano. Sabi naman ni Romina. Romina? Arjun butted in, pero dahil mas matanda si Romina ay patuloy pa rin ito sa pakikipagbastusan kay Jerome.
Beth too was commenting really stingy subtle words, so all four of them was a ball of chaos. Ever since I've met you, you replaced the most jackass person I know. You're calling out my attitude? Well, your attitude is way, way worse. It's like a stink bomb and your mouth spills bullshit, sabi ni Beth. And you, Missy, is the world's bitchest brat of them all. You may be pretty, but all that glam just pops up when you start to talk. I cringe when I hear it, sabi ni Jerome. Do I look like I give a goddamn about it? I'm contented with myself, unlike guys like you that makes desperate moves because clearly they need a trophy girlfriend to make excuse for their poor persona. Sabi naman ni Romina. You're no trophy girlfriend. I wouldn't even call you a lady. You act like a cave woman. Sagot naman ni Jerome. Excuse me? Damn you! Do I look like a cave woman to you? Does this face look like a cave woman to you? You dickhead? Sabi naman ni Romina. Oh God, ate! Halos pumutok na ang litid sa leeg ni Arjun kung kaya't napatayo si Romina at nagmarcha palayo. Sumunod kaagad si Arjun dito. Si Jerome ay panay ang mura sa kanyang gilid ngunit ilang segundo ay umalis din ito. Pulang-pula ang kanyang mukha sa katatalak. Umalis din si Beth para awatin ang magkapatid. Tanging kaming dalawa ni Gab na hindi sumasabat at nakikinig sa away ang natira. Well, that shit was crazy. Business didn't go down well this time. Sumandal ako sa aming ratan na upuan. Ang puting unan sa aking likod ay medyo naibsan ang steam dulot ng kanina. I wish I brought down my sunglasses with me so I can properly enjoy the sun though. Sa gilid ng aking mga mata ay nakamasid sa akin si Gab na tila ba isa akong obra na hindi niya mawari. Nakarinig ako ng mabibigat na yapak at kaluskos mula sa kanyang pwesto patungo sa akin. What now? Flat na flat kong sabi. Gab made his movements known as he went towards me in a predatory stance. Nakabitin sa isa niyang kamay ang stool na kanyang pinwesto nang kailapit sa akin. He easily maneuvered his arms around the back of my chair, almost touching my head. Ang isa naman nitong kamay ay tamad na nakasakmal sa armchair. I was being attacked by his expensive spicy cologne mixed with his own masculine scent. The heavenly smell always makes me think that he has tons of cash deep under his pocket. Which was true, and probably tons of credit cards too. I'm not apologizing for my brother. He should do it. Namamaos niyang bulong sa akin. The little hairs on my nape almost stood up from Gab's deep voice. My eyes turned into slits to hide from the blistering sun. I don't care about your stupid brother. My voice was lifeless. Yeah, I like it that way. Pinanggigilan ni Gab ang pang-ibabang labi sa kagat. What a shocking revelation. I tried to shift my position a bit but failed miserably. Gab was too close and his body heat were overtaking mine. Isang galaw ko pa lamang ay tatama na ang aking mukha sa kanya o di kaya walang makapitan ang aking mga kamay kung hindi ang kanya. What is it this time, Gab? And will you please get out of my personal space? Pumikit akong mariin upang wag na lamang makita ng close-up ang kanyang nantutunaw na mga mata. Mabuti na lamang at walang masyadong tauhan si Papa rito sa garden. I just want to stare at your face. Anya, binabaliwala ang aking ikalawang katanungan. As if you aren't doing that lately. It irritates me sometimes, so stop it. I can't, sweetheart. It looks like it's my favorite thing to do now. And why is that? Because I missed you. Really, really bad and I can't help it. Ang pagpikit ay walang silbi dahil ang mga mainit na buntong hininga ni Gab ay aktibo sa aking mukha at dibdib. My favorite girl is here now, so I had to make sure she won't run away again. The deep, velvety voice of Gab ran through my system and cracked holes in its wake. His body like armor shielding me from the sun was slowly being familiar. I don't need to run, Gab. I'll face every bit of you and make sure that those bits of you perfectly understand that I'm not yours anymore.
We were over years ago. Sabi ko, honey, you can try. But I will always be a foolish, witless, stupid man when it comes to you. Kaya kong ibigay ang lahat sa'yo pero wag lang yan. Mababaliw ulit ako, Chris. Umigting ang aking panga at unti-unting dumungaw para bumulong. You're married, I said in disdain. Kumunot ang noo ni Gab at binasa ang pang-ibabang labi. Malakas ang tibok ng aking puso nang umiling ang lalaking ito sa akin. Umiling siyang muli at itinaas ang kanang kamay. Walang kumikindat na bagay doon kahit sa tapat ng umaatikabong araw. No, that's not true. He's lying again. I couldn't believe that. I can hear your thoughts from me. Look into my eyes and tell me, am I lying? Come on, Chris. Do it. Si Gab mismo ang nagbangon sa aking katawan. Dumapo ang kanyang kamay sa aking balikat at ang isa ay sa nakaalalay sa aking bewang. Sobrang init ng kanyang mga palad. Get your filthy hands off me. Tinulak ko ito at pumasok na sa loob. At dito na po muna natin tatapusin ang pagbabasa sa ngayon. Sana po ay nagustuhan nyo at sana po ay patuloy po kayong makinig. At maraming salamat po pala sa pakikinig. And sana ay abangan nyo ang susunod na kabanata. Maraming salamat at hanggang sa muli.